Vlog TV po na nagbo-vlog din po ako dito po sa Bicol. Dito Apo. sa amin po, sa May Gawa. Follow niyo lang mag-isa, follow niyo lang. Binisita niya ako dito sa parkingan ng Guwa, Campsor. Ay, Si taga ano siya, taga Boss, ano po kayo? si Pangalan? Pinoy Bus Driver TV. Si Boss? Pinoy Bus Driver TV. Ay po. Eh, Siya binisita na po, niya ako dito. pasupunta po kay Idol. Oo, salamat ng marami. Opo. Ayan, si Migo, Jorlan Vlog TV. Opo. Taga Bicol, Ocampo, Camarines-Sur. Mag-alas 3 na, dito, handa na ako. Biyahe naman po si Idol. Katapos ko lang maligo para magpila na tayo alas 4. Ayan si partner ko, hinihintay ko pa. Dating na yun, Bugsting. Ito, Patuloy niya lang po. Lagi. Kapapangin-hangin muna tayo sa ilalim ng bus sa may street po. Kaya mahangin dito, mainit, grabe ang init. Oh, patay na ang mga damo-damo. Summer na talaga, summer. Maliligo na tayo sa karagatan, o katubigan, o mga kakailogan. Oh, Bugsitateng. Hindi po, makapaalam na po ako. Oh, uwi na raw sila sa Ocampo. Shoutout na lang po. Partido. Shoutout na lang daw sa kanya, mga manonood dyan, si Jorlan Vlog TV. Ito po. At huwag niyong kalimutan si Pinoy Bus Driver TV, Miko Bugsit. Ito po, ito. Bugsitateng, magandang hapon sa inyo lahat. Ito po sa YouTube. Ano pala ngayon? April 6 pala ngayon, Bugsitateng, malapit na ang birthday ko. Sa Happy birthday, 14. Ang edad ko ay 45, pag binaligtad, 54. Bugsitateng! Sana bigyan mo tayo ng malakas na katawan ito kahit matanda ng edad. Pero ang katawan malakas pa. Bugsitateng, wala pa tayong sakit-sakit pa. Salamat sa Lord. Salamat sa lahat. At ating mga amigo dyan. Bigyan tayo ng mga ng pumumuhay. Huwag rin tayo mag-away-away mga amigo. Bugsitateng, paalala Mabait lang. na. Amigo tayong lahat dyan sa kadaanan. Huwag natin gawin kalaban ng ating mga kapwa driver. Yan lang po. Paalam.